Hi guys, welcome to my YouTube channel. Today, isi share ko sa inyo kung paano tayo mag-invest sa ating uh, using GCash. Actually kasi meron si GCash ina offer na mag-invest tayo sa G-Invest. So, uh, ipapakita ko sa inyo yung actual navigation, no? So, puntahan muna natin guys yung GCash mismo. So, eto guys, kung meron na kayong Gcash na application sa cellphone nyo, yan, madali lang. So, i-enter ko guys yung aking MPIN. So, yan, once na-enter ko yung MPIN ko, as you can see, meron na akong 2,300 dito sa aking Gcash wallet. Niloadan ko to using my BPI online. So, kung mag-invest ka sa G-Invest, puntahan mo guys itong... Ah, sorry. Ano ba yun? Ito, puntahan natin itong... Meron ka makikita, guys, dito na tatlong dot. Puntahan mo yung dot na yan. So, once na puntahan mo yung dot, i-browse mo pa baba. So, makikita mo, guys, dito sa baba, yung financial services at ang dyan, ang G-Invest. So, i-click mo to guys, G-Invest. Ngayon, since mag invest ako pa lang, wala pa akong investment dyan, kaya zero, zero total market well, wala wala pa naman kasi so ang gagawin ko guys i check ko tong mga view investment products kasi bago ka mag-investing tingnan mo muna yung mga products na i-investan mo so merami siyang produkto marami siyang products dito investment products such as money market cost, uh, consumer trends feeder fund technology feeder fund Uh, return peso bond and last is the index fund equity smart index fund so i-check nga natin guys ano-ano ba tong mga produkto nila buksan natin to pindutin mo tong view details puntahan natin tong money market fund so makikita natin guys sa money market fund merong meron pa lang trending noon uh, nilalagay niya yung trend So eto guys, naka-display dito yon, display this is the past 12 weeks, per week yung trending nila. So makikita mo guys, parang stable na stable yung money market fund nila, no? Nag-nagi-increase, bumababa, tumataas, parang konting konti lang yung increase kasi nga money market fund. Ang tanong, saan ba sa ano ba ibig sabihin itong money market fund? Saan ba ini-invest uh, ini nila? So eto yung fund description. Makikita mo guys dito sa fund description, fund picks includes time deposit placement in BPI and RCBC and treasury bonds as of February 26 2021. So kaya naman pala guys maliit lang yung yung return of investment kasi sa time deposit lang nila uh, nilalagay yung pera sa time deposit ni BPI and RCBC uh, at saka yung treasury bond. So kung ikaw eh conservative investor Ayan o, no? nakalagay dito, conservative. So, conser kung conservative ka, bagay ka dito. Yung tipong okay lang magkaroon ng maliit na kita as long hindi nababawasan. Kasi guys, may mga investment na malaki yung, uh, kung hindi, yung risk appetite mo, eh, medyo takot kang mag-invest. Gusto mo, intact pa rin yung pera mo, tas maliit, kahit maliit yung tubo, basta hindi siya nababawasan. Dito ka sa money market fund, mag-invest. So, yun. So, i-browse natin pang baba, no? nakita nyo guys, no? Meron dito minimum initial investment, nakalagay. Minimum initial investment, 50 pesos lang. Tapos kung magdadagdag ka, additional 50 pesos, minimum yon Kung baga yun yung pinaka minimum nila, 50 pesos. At nakalagay din naman pala dito guys, yung past one year return. 0.56. <laughs> so, 0.56%. So, let's say, for example, nag-invest like, ka ng 1,000 pesos uh, last year, at sabi nga niya, one year return is 0.56%. So, meaning, kumita ka ng 5 pesos and 6 centavos. So, gano'n lang siya kaliit, guys. Kung gusto nyo nang dito, pero at least, yun nga, kesa naman sa banko pa, dito na lang sa GNBest, no? Uh, Kung baga, gagawin mo siya, ano lang, online lang. Hindi ka napakailapong mata sa banko. So, yun nga, guys. So, tingin ko hindi ito ang gusto kong investment. So, uh, depende pa rin sa inyo, guys. Pero ako, parang mas hindi ko siya prepared. So, dito naman ako, guys, sa kabila. Tingnan natin itong isa. Nakalagay dito is, dito naman. Atram Global Consumer Trends. Tingnan nga natin itong details. Ano ba tong detail? Yan, itong detalye nitong product nila? So, ito guys, so, kakaiba yung kanyang trending, no? kanye, kakaiba yung trend, no? So, nag-pick siya dito, bumaba dito, tumaas, sumadsad, tumaas. So, guys, ito, ito yung ta, parang sinasabi bola volatile, yung iba-iba, ma, may instances na lalaki yung value ng pera mo, bigla na lang babagsak, lalaki, parang ganun siya. So, kung ikaw ay itipong investor na aggressive, ano ba ibig sabihin noon? Yung willing taking risk. So, in, hindi ka natatakot kahit balugi pa yan. <laughs> parang ganon. Kaya nga, kung ikaw ay ganon yung personality mo sa pag invest bagay sa'yo to. Kasi, um, meron talagang uh, point sa, uh, kumbaga meron talagang trend na super bagsak ko. Kita nyo, napakababa. Ito, ito napakaganda, taas. So, kung ikaw ay eh investor na ganyan na uh, okay lang sa so pwede ka mag-invest dito kasi nga mas malaki return nito at ang ano ba yung fund description nito sabi nga ng fund description fund picks Amazon wow ang ganda ng company Alibaba Shopee Sony as of January 29 2021 so dito pala nila guys sini-invest tong ano tong global uh, ay tong, ano tong tre, tre, Uh, ano ba to? Oh, ano bang panto? Basta dito pala nila ini-invest yung kaya pala ang laka ng kita. So tingnan nga natin guys ha. Sabi niya dito, eto toto. Sabi niya dito, minimum investment. Global feeder fund ang tawag sa kanya kasi ito nga ini-invest sa foreign companies globally, hindi siya pang-local, pang, local, pang uh, global, international. So ito nga guys, no? Sabi dito, minimum initial investment, 1,000. Then, additional investment, 1,000. So, ang minimum nito is 1,000. Hindi kagaya nung kanina na 50 pesos. Kasi nga, money market fund yun. Ito naman, mas malaki yung nire-require nilang investment. So, nakikita natin guys dito, sabi dito, past one-year return is 7, 9.99%. So, mas malaki siya compared dun sa isa, no, na 0.56% kanina. So, ito ang laki. So, halimbawa, nag-invest ka ng 1,000, so, kikita ka ng 799 in the past one year, ha? Ah, uh, uh, ito, guys, eh, ano, kumbaga, ito yung uh, previous year or historical data nila na sinasabi nga na 79.99% yung kinita Uh, for a uh, one year. One year. So, siguro parang mas type ko to Mas maganda siya. Pero, ano guys, ah, depende rin sa uh, sa personality nito Kailangan alamin mo muna kung anong klaseng investor ka, risk taker ka ba, o gusto mo yung kahit na maliit lang yung tubo as long hindi nababawasan babawasan ng pera mo, o mas malaki yung tutubuin, pero may posibilidad na lumiit yung uh, kita mo. Actually, guys, liliit lang naman yung kita mo kapag ano, Uh, kung baga, marirealize mo lang yung loss mo kapag winidraw mo. Ngayon, kung hindi mo naman wiwidrawin, imistay mo lang yung pera sa company, hindi ka naman malulugi agad. So, dapat, kung time na gusto mo nang gamitin yung pera, saktohin mong mataas yung value niya. Tsaka mo siya kunin para yung tubo, makuha mo talaga yung tubo na malaki. So, eto guys, next naman, no. Tingnan nga natin itong isa. Astram Global Technology Feeder Fund. So, eto naman, guys parang ano rin to, pang inter global din siya, no? So, ay, napakaganda rin pala ng composition ng description niya, pan description, grabe. Ini-invest pala ito, guys, sa Microsoft, Apple, Alphabet, Samsung, as of January 2029 29, 22. Grabe, ang ganda ng mga company, Microsoft, eh, kilala naman natin, Bill's Gate, may ari niyan, Apple, Al Alphabet, Samsung, kaya pala grabe, ang ganda ng trending, Tingnan nyo guys, so Nag-start siya ng mababa ang value, pataas. Grabe. So, maganda mag-invest din dito. At nakikita natin guys, no? Kailangan aggressive investor ka rin dito, ha? Kung, kung yung personality mo, agresibo. Ngayon, kung hindi ka aggressive, huwag ka dito mag-invest. Hindi ito para sa'yo. Pero kung ikaw eh, willing to take risk, tsaka guys, ang ilalagay mong pera dito, yung tipong pera na, yung parang kahit na mawala sa okay lang kasi there is possibility na nga malugi pero malaking posibilidad na kumita kasi nga nakikita natin no oh. nakikita natin yung trend ang taas so parang mas type ko nga to anyway guys kung may mga gusto ka naman mga pan pwede mong hati-hatiin pwede ka maglagay dito dun sa kabila ganyan kung iba-iba kung gusto mong mag-invest sa iba-ibang fund pwede naman hindi lang hindi lang basta hindi lang dito So, alimbawa nga, sabi nga nito, minimum initial investment is 1,000. So, 1,000 din. At ang past year return nga is napakalaki, 74.26%. So, kung 1,000 pesos yung ininvest mo, so may return na 742 pesos. Not bad, napakalaki. Mas mahigit pa sa kalahati yung kinita ng pera mo. So guys no. So yan, balikan natin. Mukhang ito ang gusto ko pang gusto ko tong investa. So another one guys is itong Peso Bond. So ito moderate lang guys yung ano nito. Ah. Hindi siya ganoon ka-risky. Nakikita natin dito ah uh, ang trend naman niya is mataas, biglang bababa din, at biglang tataas. So maganda rin siya kasi nakikita natin trend na talagang tumataas naman. So, ito ang risk factor niya is moderate and aggressive. So, kung ikaw eh agresibo rin na may pagka-moderate, parang gusto mong kumita pa rin kahit pa paano na malaki-laki. At the same time, ayaw mo rin malugi o luging-lugi. Ayaw mo. So, ito sa'yo, band. Pwede sa pwede sa'yo to At take note guys, ini-invest nila ito sa... Mm, Treasury bond, March, ayan, fixed rate, treasury notes. So, usually sa mga treasury notes sil nila ini-invest. Kaya pala, ang liit lang ng kita. Maliit lang yung tubo. Unlike dun sa global company, kanina, yung mga Microsoft, malalaking company kasi. So, ito, maliit lang siya ang tubo. Kasi, uh, actually, minimum initial investment niya is 50 pesos. At kapag nag-additional investment ka, is minimum din na 50. So, uh, ito nga, makikita natin, o oh, mas malaki-laki siya compared sa money market fund kanina, no? Ito, 5.10% ang interest. So, kung nag-invest ka ng halimbawa 1,000, o oh, multiply mo ng 5.10%, edi eh, may 51 pesos kang kinita. Ganon. Pero, although maliit talaga siya, pero may mga tao kasing okay na sa kanila yan basta may maipon at kumita ng konti pera okay na. So, depende talaga sa taong in mag-invest. So, another one, guys, is itong sa pinakababang baba. Astram, Philippine Peso Equity. So, tingnan natin yung details. So, ito ka, guys. Astram, Philippine Equity Smart Index Fund. So, ang kitang-kita, o, oh, ang taas, biglang babulusok. So, ang laki ng ibinaba. So, kung ikaw, eh, matatakutin, huwag ka mag-invest dito kasi may posibilidad na yung pera mo, eh, talagang sasad-sad, bababa. Kaya, pero ano to, sa mga risk taker din to, ha? Sa mga risk taker to, agresibo. Yung tipong, kung susugal, isusugal talaga yung pera para kumita. Parang gano'n lang din naman kasi to. Parang nagsusugal ka lang din. Ah, hindi rin naman natin kasi alam anong mangyayari in the future kung tataas ba yung value, bababa. Ba, ba. Pero, Kapag kasi yung mga malalaking company, yung kagaya nito pan, yung pan description niya. Ito yung sinasabi nila ng mga blue chips, yung mga kumpanyang matatagal na sa Pilipinas na napakabihasa na mag-business. Kumbaga, maaaring mababa ang value nila ngayon dahil nga siguro sa pandemic, then after that bubulusok na naman yan, tataas naman yan. So, kikita ka pa rin. So, sabi nga dito sa Globe Telecoms, Globe Ayala SM mga bigating kumpanya to ha. So sabi dito this one invest only in 30 companies. So 30 na kumpanya lang ang pinagi nila guys nito. So malamang ito sa in the Philippine Stock Exchange index, the fund follows its own enhanced index approach. So meron silang mga specific companies na pinagi-investa nitong itong, uh, itong ang, itong Equity Smart Index Fund. So 30 companies mga bigating kumpanya 'yan. So eto nga guys, ang minimum investment then is 50 pesos. So imagine sa halagang 50 pesos, stock investor ka na. <laughs> Napakababa, 'no? Napakababa. Tapos nakikita natin guys dito yung ano, uh, past year return is 18.89%. Grabe, eh, mas mataas pa rin 'to compared dun sa dun sa money market fund. So, kung 1,000 times 18.89%, so, 188 pesos point nine yung uh, return in the past one year kung 1,000 pesos yung ininvest mo. So, ito na guys. So, mag start na ako. This is the first time na magbibili ako. So, para mas type ko tong ano, type ko tong Astram Feeder Fund. So, ganito ya, ganito pag-purchase, no? Pag-buy. Since nalaman ko na, na nag invest nga sila sa Alibaba, Amazon, yan. So, itatry ko lang today, guys, no? So, bibili ko. Click ko tong buy. Hmm. Kailangan pala may i-click akong ganito, no? So, i-click ko nga. Oh, I agree na ko. Napakahaba pala. May user agreement na pwede babasahin natin. Pero, napakahaba niya. Ika-cancel ko na lang. Okay na yan. Hmm. May user agreement pa. Hmm. Pero nasa inyo yung guys kung gusto nyo basahin yan. Kasi ayoko nang haba eh. So, ipoproceed ko na to. Proceed ko. Hmm. Click ko, proceed. Great. We sent, sent, uh, ano? We sent a six-digit authentication code. So, may authentication code pa pala siya. So, 00353. Sandali ah. Aha. Uh -huh. 0035. 003. 5, 003. Five. So pag na-click nailagay ko yung authentication code na tinex sa i-submit ko lang. Submit code, submit ko na. So sabi niya minimum daw na kailangan kong bilhin is 1,000, di ba? Si since may Gcash 2-3, three nagload nga ako, di ba? So ang para sa akin 1,000 lang muna invest ko. For startup. Sa so, ibang araw ko na dadagdagan. So, click ko nang tong next. Pag naklik ko guys ang next, lalabas pala dito kung ilan ang units, approximate unit na equivalent. Units, ibig sabihin ito yung, yung shares of stocks na binili ko. So, 500.17 units. So, click ko lang tong kiklik, may kiklik ka pa dito. I agree. So, meron na naman user agreement na lalabas. Napakahaba nito. Sabi niya dito sa user agreement, this is not a deposit and is not insured by the PDIC. Returns cannot be guaranteed by the product provider as the PAN manager and GCash as service provider and historical. Yung ibig sabihin ng NAVPU, net asset value per unit, ibig sabihin yan, is for illustration. So, ibig sabihin guys, parang nag-disclaimer -di sila, no? para I mean, sinasabi nila, ina-explain nila na, ito ay hindi siya deposit, no? Hindi siya hindi siya ka insured ng PDIC. So kung malugi ka man, hindi ka babayaran ng PDIC. May risk talaga dito. At sabi niya returns cannot be guaranteed. So ini nga niya, niya return. So pwede kang malugi pero uh, ini-explain um, uh, in niya yung possibility na mangyari dun sa pera mo. Sabi nito subscription or buy order process we will debit your gcash wallet for the subscription or buy order amount once you have confirmed your transaction on the app the navp you applied for all orders so yun so kung okay ka naman kiklik ko na tong ano so i -co confirm ko go ako go go pa rin so buy buy order please so ibig sabihin na place na yung order ko may text din ako na receive yan. Sabi niya, you have paid. Sabi dito, you have paid. Yan. So, you have paid 1,000 Gcash. O, atas meron din text na si GN Best. Sabi niya, you have paid 1,000 to ba units of Atram Global. So, titing, sabi niya, guys, so please wait for business days for your buy orders to be completed. So, hindi pa pala completed yung orders ko. Hintayin ko pa yung 4 business days bago siya makomplete. Tapos, tingnan ko nga, guys, yung aking Gcash. Ano na nangyari doon? So, tingnan, di okay na nga, no? Sabi niya, buy, place. So, yan na. So, ito, guys, so, nabawasan yung laman ng aking Gcash wallet. Kasi nga, napunta doon sa G-invest. So, like, t -t try ko ulit, tingnan ulit yung G-invest, no? O, oh, as you can see, guys, hindi mo pa nga makikita dito yung value nung na-invest mo. Kasi nga, after 4 days pa daw, So, hintayin ko muna yung 4 days. Ayan, nakalagay guys dito, may pending orders. So, ito pala yung pending orders ko, no? So, hihintayin ko na na makredit ito within 4 days. Kapag nakredit, makikita ko na yung balance ko dito na may 1,000. So, ganun lang guys, kadali mag-invest sa G-Invest. Okay, itry nyo rin to guys kasi maganda siya very affordable. Actually, yung mga ganitong investment, guys, sa mga malalaking company, usually minimum nila 50,000 pag ganitong global. Sa global ka nag invest Pero pag since si G, G Cash nag-offer siya ng ganyan, so very affordable. So, yun lang guys. I hope makapag-invest din tayo. No? I Try din natin para matuto din tayo makapag-ipon and eventually kumita dito. Hindi kapag mataas na yung value ng stocks, edi withdrawin mo na para kumita ka. Pero depende pa rin sa'yo. Okay guys, thank you so much for watching this video. Bye-bye. God bless you. God bless everyone.